na birthday, kasi birthday. Ayan, ayan, birthday. Ayan, happy birthday. Ayan, happy birthday kay Mika. Ayan. Happy birthday. Ayan mga ka-idol. Oh. Ayan, ayan. Ay, salamat. Bawal maulaw mga ka-idol kasi. Bawal maulaw, pas mo maulaw. Oo, mapapas mo tayo ngayon. Kaon dito pakilito sa ako. Ayan eh. Ayan, shoutout kay Uncle George. Ang pinakamalakas sa Garinan. Ayan. Ayan mga ka-idol, yung ayan, yung mama nang nag-birthday. Happy birthday, Mika. Ayan, siyempre. Ayan na. Ayan. Ayan mga ka-idol. May ano, isla tayo ngayon. Bye-bye. Shout out. Ayan lahat mga ka-idol. Ayan, shout out sa ano, nag-birthday ngayon. Ayan, kay ate shout out eh. Ayan, thank you te, thank you. Ayan, thank you te. Ayan, shout out sa lahat ng ano natin, bisita ng ano, nag-birthday ngayon. Ayan. Ayan, kayo na. Ayan, kay sir, shout out sir. Ayan. Siyempre, marami tayo ngayon. Ayan, mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Ayan, happy birthday ulit sa nag-birthday ngayon. Ayan, shout out kay ano, sa nag-birthday ngayon. Yung papa niya, yung mama niya. Ayan, mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Subscribe, please subscribe to the channel. Hit the notification bell para update sa mga video natin. Bye-bye.